Bismillahirrahmanirrahim, mga kapatid ko sa Islam. Importante daw ba yung aqidah? Allahu Akbar. Mga kapatid ko sa Islam, yan po yung pinaka-importante sa lahat. Yung aqidah. Bakit? Dahil pag batil, pag sira yung aqidah, sira lahat ng mga amal natin, hindi ito tinatanggap ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran mismo, at sinabi niya mismo kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكَ لَإِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala kay Sugo sallallahu alaihi wasallam na nabanggit sa Quran, katotohanan na ipinahayag namin sa iyo Muhammad at sa mga unang sugunan na una sa iyo, لَإِنْ أَشْرَكْتَ, kung ikaw ay magtambal kay Allah subhanahu wa ta'ala, la yahbatanna amaluk, katotohanan na magiging walang saysay, mapapawalang bisa ang iyong lahat ng mga gawain. Yung mga amal natin, ito ay masisira, mga kapatid ko sa Islam. At sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, wala takunanna minal khasirin. Lamu ta'kid wa nunut ta'kid, katotohanan na sa kabilang buhay, ikaw ay mapapabilang sa mga talunan. Allahu Akbar. Mga kapatid ko sa Islam, ganyan po ka-importante yung aqidah. Pag sira yung aqidah natin, sira din lahat ng mga amal natin. Pag batil yung aqidah natin, batil lahat ng mga amal natin. So mga kapatid ko sa Islam, ano bang dapat na kukunin natin na aqidah? Mga kapatid ko sa Islam, ang dapat na kunin natin na aqidah, yun yung aqidah ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at yung mga sahaba. Bakit? Dahil imposible na magkakamali ng akida yung Sugo sallallahu alaihi wasallam na si Allah subhanahu wa ta'ala direkta kay Jibril, si Jibril alaihi salam direkta sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So hindi magkakamali ng akida yung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pangalawa, hindi magkakamali ng akida yung mga sahaba. Dahil yung mga sahaba, nakita nila mismo yung Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pinaniwalaan nila at namatay sila sa sitwasyon na ganun. Ang ta'rif ng sahaba sa jumhur, man ra'an nabi wa amana bihi wa mata dhalik. Sino man yung nakita niya yung nabi, pinaniwalaan niya at namatay siya sa ganung sitwasyon, siya yung tinatawag na sahaba. Kaya mga kapatid ko sa Islam, kunin natin yung akida ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam at yung akida ng mga sahaba. So mga kapatid ko sa Islam, paano natin malalaman yung akida ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam at yung akida ng mga sahaba? Mga kapatid ko sa Islam, sinabi ng Sugo sallallahu alaihi wasallam, may iniwan ako sa inyo na dalawa. Itong dalawa na ito, pag ito ang pinanghawakan nyo, hindi kayo maliligaw. Kitab Allah wa sunnati Nabi sallallahu alaihi wasallam. Unang-una, yun yung Quran at yung hadith ng Sugo sallallahu alaihi wasallam. Kaya mga kapatid ko sa Islam, kung anuman yung nabanggit sa Quran ni Allah subhanahu wa ta'ala at yung nabanggit sa hadith na sahih ng Sugo sallallahu alaihi wasallam, 100% yun po ay paniniwalaan natin. Dahil mga kapatid ko sa Islam, isang aya lang sa Quran, isang hadith lang na sahih ang hindi natin paniniwalaan, wallahi al-azim tayo ay magiging kafir. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran sa surah Taha, Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Mga kapatid ko sa Islam, yan po ay verse, ayat ni Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, yan po ay dapat natin paniwalaan. Bakit? Dahil yan ay verse, ayat ni Allah subhanahu wa ta'ala. Pag hindi natin yan pinaniwalaan, wallahi al-azim, tayo ay magiging kafir. Bakit? Dahil ayat yan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sa hadith ng Sugo sallallahu alaihi wasallam, sinabi niya, yanzilu Rabbuna. Yan ay hadith na sahih, kailangan natin yan paniwalaan. Paniniwalaan natin yung hadith na sahih at yung ayat ni Allah subhanahu wa ta'ala. Bakit? Dahil pag hindi natin pinaniwalaan yung Quran, yung ayat lang ni Allah subhanahu wa ta'ala, kahit isang aya o isang hadith na sahih, tayo ay magiging kafir, mga kapatid ko sa Islam. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Ito po ayat ni Allah subhanahu wa ta'ala, kailangan natin paniwalaan. Pag hindi natin ito pinaniwalaan, magiging kafir tayo. Dahil ayat ito ni Allah subhanahu wa ta'ala. Paano natin ang paniniwalaan? Unang-una mga kapatid ko sa Islam, bila kaif. Hindi natin sasabihin papaano. Bila takif, bila ishtigalil kaifiyah.
Hindi natin sasabihin, hindi natin gagawing busy yung sarili natin na sasabihin natin, papaano, mga kapatid ko sa Islam, yan po ay mali. Pangalawa mga kapatid ko sa Islam, bila tashbih. Hindi natin ihalin tulad si Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang mga nilalang. Pangatlo mga kapatid ko sa Islam, bila tamthil. Hindi natin ihalin tulad, hindi natin i-example si Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang mga nilalang. Bakit? Dahil sinabi niya sa Quran, laysa kamithlihi shay. Wala siyang katulad sa kahit na anong nilalang. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, laysa kamithlihi shay. Wala siyang katulad sa kahit na anong nilalang. Wa huwas sami'ul basir. Katotohanan si Allah, siya ay sami', siya ay nakakarinig at siya ay nakakakita. Ngunit mga kapatid ko sa Islam, huwag natin i-compare yung paano nakakarinig si Allah subhanahu wa ta'ala at saka tayo. Dahil magkaiba po si Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang mga nilalang. Ako, pwede akong nakikinig ngayon, pwede akong maging sami', ismul fa'il. Ngunit mamaya, ako ay naim, ako ay tulog na. Ngunit si Allah subhanahu wa ta'ala nabanggit sa Quran, sami', hindi sami', ismul mubalaghah. Fa'il, fa'ul, fa'al. Ibig sabihin mga kapatid ko sa Islam, si Allah subhanahu wa ta'ala nakakarinig, ngunit hindi katulad ng pagkakarinig natin. Bakit mga kapatid ko sa Islam? Dahil yun ay nabanggit sa Quran ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi natin itatanong papaano. Pang-apat mga kapatid ko sa Islam, bila tahrif. Hindi natin papalitan yung aya ni Allah subhanahu wa ta'ala, yung hadith ng sugo sallallahu alaihi wasallam. Kung ano ang sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, hindi natin ito pwedeng palitan. Bila tahrif. Sinabi ni Allah ito, yun ang paniniwalaan natin. Bila tahrif. Dahil pag pinalitan natin yung mga ayan ni Allah subhanahu wa ta'ala, yung hadith ng sugo sallallahu alaihi wasallam, wallahi al-azim tayo magiging kafir. Yan po ay katangian ng mga Hudyo, mga Yahudi. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran about sa mga Yahudi, mga Hudyo, yuharrifuna al-kalima am mawadi'ih. Pinalitan nila yung mga ayat ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya mga kapatid ko sa Islam, ang tunay na akida, yun yung akida ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yung akida ng mga sahaba, akida ng mga tabi'in at ba'ut tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Mga kapatid ko sa Islam, ang akida ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam at yung mga sahaba, in short, yun yung mga salafus salih, si Allah subhanahu wa ta'ala hindi siya katawan, hindi siya body parts, hindi siya anggota. Kaya mga kapatid ko sa Islam, may mga sekta na mga mujassima, mga mushabbiha na sinasabi nila si Allah subhanahu wa ta'ala ay may body parts, katawan, anggota, jism. Sinasabi nila si Allah subhanahu wa ta'ala ay may katawan, ngunit hindi katulad ng ating mga katawan. Allahu Akbar. Kufrun sarih, kharaja minal millah. Lantad ang kanyang pagkakafir. Kharaja minal millah. Siya ay nakalabas sa Islam, ang kailangan sa kanya ay magsyahada. Magsyahada ulit sino man yung tao na sabihin niya, si Allah ay may katawan, ngunit hindi katulad ng ating mga katawan. Mga kapatid ko sa Islam, kung ano lang po yung nabanggit sa Quran ni Allah subhanahu wa ta'ala at yung hadith na sahih ng sugo sallallahu alaihi wasallam, yung mga salafus salih, yun lang po ang iangkop natin kay Allah subhanahu wa ta'ala. Bawal po yung ifrat-tafrit mga kapatid ko sa Islam. Kung ano yung nakatalaga sa Quran at sunnah ng sugo sallallahu alaihi wasallam, hindi natin kukulangan at hindi natin sosobrahan mga kapatid ko sa Islam. Ito yung totoong da'wah, mensahe ng sugo sallallahu alaihi wasallam, yung mga salafus salih na sinusugpo nila itong sekta na ito ng mga mujassima, mga mushabbiha na sinasabi nila si Allah subhanahu wa ta'ala ay may katawan, body parts, anggota, ngunit hindi katulad ng mga katawan natin. Allahu Akbar, astaghfirullah. Mga kapatid ko sa Islam, sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, Ar-Rahmanu 'alal arshi istawa. Yan po ay aya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Whether gusto natin o hindi, kailangan natin yan paniwalaan. Dahil magiging kafir tayo pag hindi natin yan pinaniwalaan mga kapatid ko sa Islam. Huwag na natin itanong papaano. Yan po ay magiging kafir tayo pag tinatanong pa natin yung kayfiya. Ang dapat po natin gawin, kama yambaghi li jalali, kama yaliqu bihi. Kung ano lang po, yung naiangkop kay Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang kapangyarihan. Bawal natin yanin tulad kung papaano. Kaya mga kapatid ko sa Islam, si Sheikh Uthaymin rahmatullahi alayhi sinabi niya, nuthbit ma athbatallahu li nafsi.
itatanto natin kay Allah subhanahu wa ta'ala kung ano yung itinanto niya sa kanyang sarili mula sa Quran at hadith na sahih ng sugo sallallahu alaihi wasallam. Kung ano ang itinanto ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang sarili, wajib sa atin ito ay itatanto natin kay Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil pag ito ay tinanto ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang sarili at hindi natin ito itinanto kay Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi al-azim tayo ay magiging kafir. Dahil parang kinu-question natin si Allah subhanahu wa ta'ala, bakit mo ito tinanto ya Allah? Kapatid ko sa Islam, nuthbit ma athbat Allahu li nafsi. Itanto natin kay Allah subhanahu wa ta'ala kung ano yung kanyang itinanto sa kanyang sarili. At mafhumul mukhalafa nun mga kapatid ko sa Islam, sabi ng mga ulama, huwag natin itanto kay Allah subhanahu wa ta'ala yung hindi na itinanto sa kanyang sarili. Dahil tayo ay magiging kafir. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, la ta'khuduhu sinatun wala naum. Allahu Akbar. Sifatus salbiyah. Kumbaga si Allah hindi siya inaantok, hindi siya natutulog. Sinabi niyan sa banal na Quran, kaya wag natin itanto kay Allah subhanahu wa ta'ala. In short, kung ano ang tinanto ni Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran at sa hadith na sahih, itatanto natin kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kung hindi naman ito itinanto ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang sarili, wag natin ito itanto kay Allah subhanahu wa ta'ala. Mga kapatid ko sa Islam, yung body parts, katawan, jism, anggota, hindi po yan itinanto ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang sarili mula sa Quran at hadith na sahih at yung mga salafus salih, wala. Kaya mga kapatid ko sa Islam, lahat ng ayah sa Quran, ito po ay paniniwalaan natin. Kaya mga kapatid ko sa Islam, gaya ng sinabi natin, sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Yan po ay verse ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yan po ay dapat 100% na paniniwalaan natin ng taos-puso. Dahil pag hindi natin ang pinaniwalaan, tayo ang magiging kafir. Paano natin ang paniniwalaan? Unang-una, bila kaif, bila takyif, bila ishtigalil kaifiyah. Paniniwalaan natin yan, ngunit hindi natin itatanong paano. Paano, ganito, ganyan, dahil tayo ay magiging kafir. Parang kinu-question natin si Allah subhanahu wa ta'ala. Pangalawa mga kapatid ko sa Islam, bila tamthil. Huwag natin i-example si Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang mga nilikha. Laysa kamithlihi shay. Wala siyang katulad sa kanyang mga nilikha. Fala tadribu lillahi al-amthal. Huwag natin ialin tulad, i-example si Allah subhanahu. At bila tashbih. Huwag natin isipin na kung paano tayo nakakarinig, yun din ang pagkakarinig ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi ni Allah, siya ay sami', siya ay nakakarinig, yun ay paniniwalaan natin. In short, kung ano yung nabanggit sa Quran at hadith ng sugo sallallahu alaihi wasallam na sahih, yun ay paniniwalaan natin ng taos-puso na hindi natin itatanong papaano. Yanzilu Rabbuna, paniniwalaan natin. Huwag natin itanong kung papaano, dahil yan po ay hadith ng sugo sallallahu alaihi wasallam. Kaya mga kapatid ko sa Islam, ang tamang akidah, yun yung akidah ng Nabi, mga sahaba, wattabi'in watba'ut tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, yung mga salafus salih at sino man yung mga sumunod sa kanila. In short mga kapatid ko sa Islam, ang akida na dapat natin tahakin, yun yung akida ng Nabi, akida ng mga sahaba, akida ng mga tabi'in watba'ut tabi'in, yun yung tinatawag na salafus salih wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, at sino man yung sumunod sa kanila.